So, bago po natin pag-usapan yung kay Christopher Fermin at yung posibleng kaso galing sa tape, o pag-usapan muna po natin itong interview ni Paulo Contis. Nakita ko po ito sa Pika Pika na channel. Okay? Kung saan po, inamin po niya na talagang sinasadya po nila na hindi na po gumamit ng term na dabarkads. Sabi niya, parang mas tama naman daw na kapuso yung gamitin dahil nasa Channel 7 sila at para makaisa dun sa station so kapuso na lang yung pong gagamitin nila uh, instead of damarkads and like I said po nung previous video it is a step in the right direction so para po magkaroon ng sariling identity itong uh, tape, it bulaga uh, yung G sa Gedley, maganda po yung uh, takbo meron sila yung ginagawa yung QR-QR uh, kung saan merong QR code i-scan ng tao. Tapos, uh, in fairness, marami din pong sumasali. Mara parang raffle yun eh. Na makikita mo kung ilan talaga yung nanonood. Nung huli kong nakita, ilan ba mga 30,000 plus, mga ganon. So, in fairness, marami din po ang sumasali para po uh, subukang manalo ng premyo po nila. So, maganda po yung Gumagawa sila ng sariling identity nila. At, uh, nilalayo po hopefully doon sa nabuo ng Tito Vic and Joey. Yun lang naman yung hiling ng mga karamihan po ng mga netizens. Uh, maski po doon sa Word of the Rings, tinanong din itong si Paolo. O sabi niya, expected na nila na mababash sila dahil doon. Sabi niya, kaya nga ako yung nilagay. <laughs> Kasi uh, expected na niya na ibabash kaya uh, siya yung nilagay doon sa Word of the Rings. And um, eh at least at least kahit pa paano nakikinig itong uh, programa doon po sa hinaing ng mga tao eh hopefully yun nga makagawa sila ng sarili nila uh, at uh, inamin naman ni Paolo na talagang malayo yung husay ng Tito Vic and Joey uh, sabi niya talagang matatagalan pa bago sila maging ganun kasing galing so ang hiling niya sa mga tao is for the people to grow with us Okay, so yun, yun po yung kanyang interview sa Pika-Pika, kasama niya yung mga ibang uh, cast ng uh, ng Tape It Bulaga. Oh, hindi na tolong itong tukol sa si sustento doon sa interview. okay oh, So anyway, yun, punta po tayo dito naman sa issue kay uh, Christopher Min. Posible kaya na siya po ay kasuhan ng uh, tape o pati po yung ibang mga vloggers so baka tayo makasama din dahil daw po sa pinakalat na June 29 na eh July 29 na huling araw ng uh, Eat Bulag Araw. Okay, eh, actually kay Christine naman talaga nang galing 'yan. Pero <laughs> pero basahin po natin yung analang kaniyang reaction dito kasi parang nag uh, naglabas ng statement yung tape na eh, wala naman sinabi na magkakaso. Ang narinig ko is reklamo. Okay, they will magrereklamo sila doon sa mga nag-post noon. So ang sabi ni Christy, uh, ang dami-dami nilang ide-demanda. Halos lahat ng vlogger. Kapag itinuloy nila yan, napakarami nilang masasagasaan. Kaya, kaya lang naman sinasabing mawawala na kayo ay dahil sinasabi nga na hindi kayo lehitimo. Pagandahin nyo na lang ang programa, patasin nyo ang rating para makakumbinsi kayo ng mga advertiser na pumasok sa Tape Bulaga, sabi ni Christie. Dagdag pa niya, huwag na pipikon. Lahat naman pinapansin eh, di ba? Kaya huwag manakot kumbaga, huwag manakot. Pagandahin ang programa. O yun, yun po yung kanyang mensahe dito po sa Tape. O kasi ang nasabi niya yata noon, gaano po katotoo na hanggang katapusan na lang ng Hulyo ang inyong programa, ah uh, ang hindi lehitimong eat bulaga. O sabi sabi naman ng kasama niya si Romel Chica, just ko wala nang commercial, wala pang sponsor, so paano nga tatagal ang programa kung salat sa ganoon. Okay? So I don't think naman na sa mga demanda-demanda, Maski naman yung wordings nung sa tape, eh, nakita ko na naman yung statement nila na yun. Eh. they are looking uh, na magreklamo doon po sa mga nag nag-post uh, noon. And actually, kay, lahat naman din kay si Christy, kay Christy din naman galing yung yung source noon. Pero ayun nga, ang mensahe ni Christy ay galingan na lang yung programa at uh, huwag wag pikon. At itong role ni Christy talaga diyan sa TV5 ay talagang palaban po talaga yung sa kanyang mga videos actually hindi lang naman uh, tape ang kanyang uh, binabanatan uh, hindi lang sila Paulo Contis o pati po si Vice Ganda grabe din po yung pong atake dito pong si si Nanay Christie. Dito po kay Vice Ganda, sinasabi niya, si Vice, dati pa sa GMA7, ganyan nga, o tapos kakainin din yung sinabi niya. Ganun, so, panaitira din dito kay Vice Ganda. So, talagang, ano, talagang uh, tumitira lahat ng all sides. Talagang uh, walang kawala dito kay Nanay Christy. Todo defend dito po sa Dabar Cards. At uh, todo laban para sa TV5. At yun yung kanyang role. Okay? Nagigets naman natin. Yun yung kanyang role sa TV5. Taga taga pitik ba? <laughs> taga taga kumaga yung mga yung mga bagay na medyo takot sabihin yung mga ibang tao o yung mga tanong na takot i, takot uh, sabihin ng mga ibang vloggers siya yung unang magsasabi. Okay, yun yung kanyang pinaka role. Kaya napaka-importante din ng role ni Nanay Christy diyan sa TV5. Okay? So yun po ang uh, pinaka punto po niya diyan. Eh at uh, uh, sa side naman nung tape, nagigets ko din naman. Siyempre, ang, ang hirap din naman noon, na parati nilang sagot na lang sila ng sagot na hindi, hindi kami magsasarado sa, sa katapusan. Eh hindi, uh, mahirap nga din naman kapag puro gano, sagot sila ng sagot. So mas maganda, eh nagbigay babala na lang siguro sila. Tawag nyo na lang ulitin kasi kung, kung Uh, wag niyo kaming pangunahan kung di ba lalo na kung wala naman kayong ebidensya di naman talaga totoo di ba uh, wag niyo nang ilabas wag niyo nang isiguro ganun yung pinaka ng uh, tape para kay uh, Christy at sa mga iba pang susunod na magbabalak na mag-post uh, ng uh, kung ano mang negatibo sa kanila na hindi naman totoo So, 'yun po. Talaga medyo masalimuot po talaga 'yung pong mga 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 kaganapan dito si Joey De Leon. Hirit din ng hirit. Napansin ko lang kanina sa Eat kanina sa TV5. Uh, parang inuna nila 'yung Sugod Bahay uh, sa earlier part ng show. Kasi alam nila 'yun 'yung mataas sa ratings eh. So, siguro ikaysa eh, 'yung Vortas 'yung nauuna. Inuna nila 'yung Sugod Bahay nasa nasa umpisa para yun ang strategy nila para mas mapataas yung rating kasi syempre critical yung umpisa eh diyan ano either magsi-stay ba sila o ililipat ba ng channel titingin ba sa kabilang channel so pinasok na nila sa harapan yung pong sugod bahay. Lalo na itong sa tape, yung G sa Gedlin ni Yorme Isko, eh medyo gumaganda din naman. Di ba? Kasi magaling talaga si Yorme. So mukhang talagang todo itong sugod bahay. Talagang bubuhusan din ng uh, TVJ itong kanilang sugod bahay na portion. So, ayun guys. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Bye-bye.